Ayon sa kasabihan, walang malaking nakapupuwing. Pero ang small but terrible utility assistant ng Tarlac City Hall talaga namang kabibiliban sa angking sipag at galing. Siya ang 54 years old na si Aling Mirna Tabamo. 3 taon na siyang nangangalaga sa kalinisan ng mga tanggapan ng Tarlac City Hall. Isang araw matapos ang selebrasyon ng International Women's Day, naabutan ng CLTV News Team ang masiyahing si Aling Mirna na abalang-abala sa kanyang trabaho. Salamat na inano ako ng Panginoon na binigyan ako ng guide na pakita ko yung talent ko na naglilinis. Subalit sa likod ng kanyang positibong pananaw sa buhay ay ang pag-aasam na makatulong at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga kapatid. Bunso si Aling Mirna sa 7 magkakapatid at hindi niya raw alam kung saan namana ang kondisyong dwarfism o pagiging maliit. Sa mga kapatid ko tumutulong ako and then minsan gonti sa akin din. Ayon kay Aling Mirna, hindi niya hangad na maging simbolo ng kasipagan. Bagkus nais niyang magsilbing hamon para sa lahat lalo na sa mga kababaihan na tumayo sa sarili nilang mga paa. Sana ma-challenge sila sa kanilang buhay, sa kanilang puso. Sa kabilang banda, patuloy ang Tarlac City sa kanilang programa na Inclusive Employment kung saan inaalis ang diskriminasyon pagdating sa trabaho. Hanggat kaya umano ng isang individual ang hinihiling ng trabaho ay walang rason upang hindi sila matanggap. Masipag, walis ng walis, nagpapatong-patong lang ang upuan para maabot niya yung taas. Pero we're very happy to have her kasi hindi mo masusuklian, masusukatan yung effort, yung pagmamahal niya sa trabaho niya. Aktibo rin ang kaisa women's organization ng lungsod kung saan tinuturuan ang mga kababaihan na maging financially independent o may kakayanang tustusan ng personal at pangangailangan ng pamilya. Bilang mukha ng isang empowered woman, laging bitbit ni Mirna ang pangaral ng kanyang mga magulang na walang malaking nakakapuwing. Kaya nila. Rainiel Pawid, CLTV News.